Good morning guys. So ngayon, bibiyahe naman tayo ng Bicol. Ito yung sinasabi kong biyahe ng Bicol. At ngayon, palis na kami ng Manila. Andito tayo sa gilid ng Magallanes sa Expressway. So yan, samahan nyo ko kasi adventure to, biyahe ng Bicol ngayon. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Jo Marian TV. Guys, katapos lang namin kumain dito sa Santo Tomas. Bale, tanghali na. Time check pala natin, 7:30. Siguro arrival natin sa Ginuba, Tanalbay is mga alas 5 na. So, sana bago mag 5 nandoon na. Okay, at huwag kayong magsawa. Dire-diretso pa rin to hanggang makarating ng Bicol. Yan, diretso pa rin yung ating biyahe. Bale, sa unahan lang sa may San Pablo. Akarga muna tayo ng gasolina ron kasi medyo mura-mura sa area na to para tuloy-tuloy na ating biyahe. So yan guys, nagkarga muna tayo ng dito, gasolina sa bago mag San Pablo. Mura kasi gasolina nila dito, lang 43 compare doon sa Manila, meron pang 50 plus yung iba. Dito kasi pag umuwi ako ng Bicol, ito yung gasolinahan na kinakargaan ko sa Shell. At hindi ako nagkakarga ng ibang gasolinahan pag long drive. Hindi naman sa nag-advertise tayo, pero yun lang talaga kasi subok ko na sa sa biyahe palagi pag Shell. Medyo maganda ang hatak sa makina. Pinaka presyo nila dito is 43 lang. 43 lang ang presyo niya. Kaya katipid kayo pag bibiyahe kayo ng malayo, pag lalo Bicol, pag napadaan kayo dito. Alright, so yan, tuloy-tuloy pa rin ang biyahe natin. Ayun, nasusual, bili na naman tayo ng rambutan. Ayan, dito sa San Pablo. Ayan si ate, buti hindi kanya ako ng discount. Dito ako bibili dati nung unang punta ko dito, diwang rambutan. Bili kayo ng rambutan pag pauwing Bicol. So yung kay ate, may nakalagay na wholesale, bagsakan. Murang-mura dito, may discount, 50% off. Ayan biruin nyo kung bibili kayo rito, kay ate. Mura lang talaga binibigay, sa iba mahal. Ayan si ate, hanapin ko lang ito pag lumdaan nyo. Ang pangalan mo, te? Ang pangalan mo? April. Ayan pangalan ni ate si ate April. Tinda ng rambutan dito sa San Pablo. Kabibili lang natin ng rambutan dito sa San Pablo. Murang-mura kasi pag dito ka bumili, compare ka sa Manila. Kasi yung supply doon dito nang gagaling. Ayun, binigyan naman tayo ng counting discount ni ate. At ito, continue pa rin ang ating travel hanggang Bicol. Dan, dito na naman tayo sa Lucena Underpass. Ayan, padaan na naman tayo ng tunnel. Parang nasa Maynila ka lang din pag dito ba. Kasya naman pala dalawang sasakyan. Ayan. Alaw, dati masikip. So, nandito na naman tayo sa Bagbilao, Quezon. Ayan. Kitang-kita nyo naman kasi araw. Nung bumiyahe ko dito nung nakaraan, padilim na. Pero yun, ayan, nakuha na natin ang maganda kasi araw. So, dito tayo sa tinatawag nilang one way. Ayan guys, nandito na tayo sa Bagbilao, Quezon. Ayan.
Yun ang pinagkaiba ng travel sa araw sa gabi. Sa gabi kasi pag nandito ka sa ganitong oras, talagang minsan medyo haggard ka na sa layo ng biyahe. Pero ngayon wala, kayang-kaya. Relax na relax. Maganda pa yung panahon, di mo ulan. Kaya ayan, dire-diretso lang ang ating travel. So nandito na tayo sa may zigzag road. Nasa zigzag na nga pala. Isa na medyo paahon dito. Kaso sobrang bagal. Lang naman di tayo dito lulusot. Ayan o. Truck kasi dito ba naman. Yan ng talagang zigzag. Kita nyo naman. Sa gabi kasi hindi na ito nakukunan ng maayos dahil madilim ngayon, no? Nakita nyo. Kailangan dito may buwelo ka kasi pag hindi medyo kakapusin ka talaga rito. Wala to nasundan nating van. Yan. Wala nang picture taking, diretso na. So dito pa rin tayo sa zigzag ngayon. Ayan yung dadaanan natin. Bale priority lang yung paakyat kasi palusong tayo. Ayan, tayo naman kasi nakadaan na sila. Bawal kasi salubungan dito. Pinakang dito sa park na to ng zigzag na to. Ayan, maaalanganin kasi pag salubungan dito. Maganda lang dito dumaan. Ganitong oras makikita mo talaga. Ito, lakas ang signal. Yan, pamanan tayo na mapuntang Gumaka. Ayan, natatalo natin yung dagat. Dito yung Atimunan Port. Kung pupunta ka ng Alabat, Quezon, yan, dyan sasakay sa kaliwa. So wala tang biyahe ngayon mayroon doon, nakatambay na. Yan, pahinga muna tayo dito sa Gumaka, ilid ng dagat. Mamaya tuloy-tuloy na ating biyahe. Medyo mainit lang dito kaya pinagpahinga ko rin muna yung sasakyan. Ayan o, ilid ng dagat. Ayan, sa likod. Doon yung galing Manila. So yan, maya-maya lang na tayo. Tuloy-tuloy na yung ating biyahe. At nandito na tayo sa sentro ng Gumaka. Ayan, medyo traffic lang. Kalatapos na natin kumain dito sa anong lugar to be? Kalawag, no? Kalawag, oh. Ayun muna kasi kami dahil maya-maya tutuloy na yung biyahe. Dito pala, pag umuwi kay kukuarantine ka din, kaya lang sa barangay. Hindi katulad dun sa destination namin sa Albay. Talagang
diretso salpak mo sa munisipyo sa ano yun, Aritsio. Ayan, kung gusto nyo kumain dito, maluwag ang parking yung mauwi ng Bicol o pabalik ng Manila. Ayan, masarap din yung mga luto nila rito kasi puro bago, hindi katulad sa iba na ano yun, pakainit na lang. So kung mapadaan kayo dito, ayan, nakikita nyo naman, sobrang luwag na parking area nila. Continue to travel na naman tayo kasi ito tayo kumain at medyo umunan lang kasi kaya di agad nakapasok sa sakyan. Okay, diretso ang ating travel. So guys, nandito na tayo. Bale, pakana na tayo ng Quirino Highway. Yan, pag dumiretso ka, to dae. So dito tayo sa kanan kasi papunta tayong Bicol. Bicol din pala yung ano, Legazpi. Yan, Bicol din pala yung daet. Yan ang pinakamagandang view dito sa Quirino. Hindi ko na lang kukunan yung mga malubak kasi yun na nakakasira ng tanawin. Dapat puro ganito na lang. Ito yung sinasabing checkpoint. O yan, sa Del Gallego. Manila. Kinubatan po, Albay. Laboratory na lang sir. Ba't yung isa sir lumampas? Kasi nga? Ito oh. Ayan, babalik yun sir. Kasi tikitimbre namin siya pag isa duman dito. Oo, kaya. Kailan siguro nadaan dito yan. Ikulurong pasakyan niya. Okay na po sir. Thank you. Labas na ako sir. Thank you sir. Bintay ka sir. Yun, yung sinasabing checkpoint. Ayan, nakita nyo na. Dito sa Del Gallego, ayan, maraming nahol. Yung iba siguro niyan, dispalingado yung papel. Yung sa amin, hindi kami dito travel na hindi ayos yung papel. O yan, kung uuwi kayo ng Bicol, yan ang makikita nyo rito na checkpoint sa Del Gallego. Okay. So finally guys, nasa dulo na tayo ng Quirino Highway. Yan, pag nakikita ko yung billboard na yan, ibig sabihin, pinapalatandaan na nasa dulo na tayo ng Quirino Highway. So bale, dyan sa unahan, turn right na tayo going to Naga at Legazpi. Yun, kung padahit ka naman, kaliwa. Ito na. At hindi rin natapos-tapos ang ginagawa dito. Ilang dekada na to. Yun, haba ng truck. Liliko. Yan, ito na yung tinatawag na main highway. So nandito na tayo mga guys, malapit sa Naga. Ayan, kita nyo naman, kanina pa tayo bumibiyahe mula umaga hanggang ngayon. Biyahe pa rin hanggang di tayo nakakarating sa ating pupuntahan. O, konting tiyaga na lang, mararating na natin ang patutunguhan. So nandito na tayo sa Naga City. Yan, pakanan tayo papuntang Albay. Pagkaliwa doon pupunta nilang sentro ng Naga. Sa hinaba-haba ng biyahe narating din natin yung Naga. Uy, balik na tang. Pira ka naman. Oo. Mura gasolina. So guys, dito kakarga muna tayo ng gasolina sa Shell Naga para pag pabalik natin, tuloy-tuloy na ulit yung ating biyahe. Hindi na lang natin kumain premium kasi ayaw ko ng unleaded. Premium. Bipawa siya. Tank sir. Yes. Tank. At yan, nandito na tayo sa tapat ng Robinson's Place, Naga. Ayan. Short stop na tayo kapag karga na tayo ng gasolina.
hanggang to ang next karga ulit nito pagbalik sa may San Pablo City na uli. Dahil doon ako nag full tank kanina, pabalik doon ulit tayo mag full tank tomorrow. Okay, at yan, nandito na tayo papasok ng Pili Camarines-Sur, Philippines. Pili. So malapit na tayo mga katropa sa checkpoint ng border Albay at Camsur. Kaya may stop na tayo dyan at escortan tayo hanggang sa quarantine facility na naman. So ayan, balik na naman sa dating gawin. Escort na naman nung galing dito sa border. Kailangan nakasard hanggang doon sa na naman, quarantine facility. At yan, medyo nakita natin konti si Mayon. So yan, lahat po ng galing ng Manila, hindi na makakatuloy doon sa Tula-Tula. Dadaan kayo dito sa Pulangi sa bago sila yung rapid test facility. Ayan, o kayo makatuloy sa LGU nyo, kailangan dumaan muna kayo dito lahat. Ayan, ito yung bagong rapid test ng Albay. Pag galing kang Manila, kasi dati pagdating mo doon sa border hanggang Tula-Tula ka, escort kayo papuntang barangay Tula-Tula. Ngayon bago na. Pagdating nyo ng border ng Albay, escort kayo papunta dito sa may rapid test facility nila, gilid ng highway, Pulangi. So kailangan mag rapid test lahat yung galing Manila. Pwede rin naman hindi kung ayaw. Kaya lang dito yung proseso, ito, profiling lahat. And ito yung parking area. Ayan, maluwag naman siya. Tapos makakaalis lang dito pag na-profiling na. Saka kayo makakaalis at pag na-coordinate na yung LGU kung saan kayo uuwi. Ayan, yung mga galing Maynila, ayan, tandaan nyo, ayan, hanggang dito lang muna kayo bago yung karating sa destination nyo. Kasi dati wala ito hanggang barangay Tula-Tula. Ngayon iba na. Para ka ditong kumukuha ng lisensya, antayin mo muna tawagin yung pangalan mo o kanila i-release. Ayan. Pag tinawag na, hindi pa yun, antayin mo pa yung releasing ng LGU nyo kung makakatuloy ka sa lugar nyo.